Oh, yan, yan. Oh, yan. Oh. Yan, guys. Motorboat. Yan, oh. Oh. Ikot pa sila dyan, oh. Ikot yun, ikot. Ilang ikot pa yan. Pero may ano yan, arkila yan, arkila. May bayad dyan. May bayad dyan. Oo. Mamaya, ikot sila dyan. Tingnan natin. Yan. Sarap ng hangin, oh. Sarap. Magkano ang sita yun dito? Hindi ko po alam. Package. Oo, Hindi ko po alam, eh. dapat doon magbabayad ka na. Doon po ata mag-uumpisa. Ay, doon mag-umpisa. Nasakay doon sa po. Ay, dyan po yun. Kasi sa white truck. 200 po. Doon sa kabila, mayroon din yata po dyan. No. Mayroon din doon, ano? Hindi, mayroon din doon. Ayan, guys. Papunta na kami. Paakyat na naman kami. Balik, pabalik. Ayan. Tumubugto ng araw. Kasi tingnan mo yung bato niya pa. Sa Ayan, guys. Napakagandang view nito. Ha? Ano masasabi mo, Busing? Anong masasabi mo dito sa pinuntahan natin? Ha? Anong masasabi mo dito sa pinuntahan natin? Maganda, maganda, no? sulit. Solid ang ano, solid yung gala, ano? Solid yung outing, ha? Walang ano, sayang, sayang. Napakaganda talaga. Biro mo yan. Ito yung tinatawag nila na Andre Island. Dito mo lang makikita yan sa Pangasinan. Ano, yung napakagandang beach. Yan. Dati dyan kami tumatalon, eh. Yan. Oo, dyan. Tatalon ka, doon. Yan, oh, tatalunin mo yan. Yan. Ha? Oo nga, doon sa kabila yun. Tara. Let's go, man. Ha? Nakahangin bridge na kami. Ayan, pabalik na naman kami ulit. Tingnan naman sa kami sa kabila. Magpa-vlog na naman kami doon sa kabila, guys. Ayan na, guys. Go. Ayan, hangin bridge. Oh. Ito yung hangin bridge. Ayan, ayan. Ayan, guys. Oh. Yan dati kami tumatalon, eh. Ayan dito. May tuba, oh. Oh. Ayan, may tuba. Ayan. Hangin bridge. Ayan. Oh, may mga tao dyan. Kumakain sila. Ayan. Ayan. Guys. Oh, okay. Oh. Okay. Ayan, guys. Oh. Pabalik naman kami dito sa amin pupuntahan. Ayan. Kasama ko. Yun na unahan ako. Ayan. Ayan, kasama ko. Guys. Bango. Sarap ng lino ito, guys.
May iniyaw na isda o karne. Yan. O, dito tayo sa kabila. Meron ba sa kanila? Ha? Meron? Yung pa ganun, no? Yung tandaan, no? Okay, punta natin. Okay, guys.